mas mapapahusay pa po ang pagtuturo at pamamahala naman sa mga pampublikong paaralan sa Bayambang matapos magkaloob po ang Local School Board ng mahigit po na 1.27 million pesos na halaga ng mga laptops at printers para sa mga guro at paaralan sa buong bayan. Pinondohan po ito mula po sa Special Education Fund or SEF. Ang kabuuan po na 1,272,780 pesos na halaga po ng school equipment ay binubuo ng 36 na printers at 18 laptops na ipinamahagi sa mga pampublikong paaralan bilang bahagi ng patuloy na pagsuporta ng lokal na pamahalaan sa sektor ng edukasyon. Tinanggap po ng mga school head at kinatawan ng mga paaralan ng mga kagamitan. Nakakuha po ang mga paaralan sa Bayambang 1 ng 32 printers at 2 laptops habang tumanggap naman ang Bayambang 2 ng isang printer at 14 na laptops. Samantalang 3 printers at 2 laptops naman ang ipinagkaloob sa Don Teofilo Mataban Memorial School. Samantala, pagtutunan umano ito ng samantala ito ay pagtugon umano sa lumalaking pangangailangan ng mga pampublikong paaralan at higit pang mapapalakas ang kalidad ng edukasyon sa bayan ng Bayambang. IFM News. IFM News. IFM News.